back again to my channel. So, today's video, magkakaroon po ulit tayo ng hair product review. So, which is ang Shining Colored CELLOWAX. So, ito guys, nagkakahalaga lamang po ito ng 50 pesos. So, marami po nagtitinda nito sa online. So, yung 50 pesos guys, 60 ml na po siya. At marami din po siyang iba't ibang color. Depende po sa gusto nyo, pwede nyo po siyang i-combine. So, ito guys, nandito rin po yung direction for use. So, mamaya guys, ilalagay ko na lang po sa description. Ang tanong lang dito guys, effective kaya siya sa dark hair? Kung makikita ba ang kulay niya. So, yun po yan aabangan natin magiging result. So, please keep watching the full video and subscribe, like, and share. So, let's go!
Bye.